Bago tayo magsimula, ipopromote ko lang ang aking online shop sa Shopee at sa TikTok, Mr. Queen PH. Meron po tayong mga power bracelets na ako mismo yung gumawa. So meron tayong mga bracelets for attracting money and abundance, mga pampaswerte. And then meron din tayong bracelets for protection, anti-evil eye, anti-ingget, and also for balancing your chakra. Meron din tayong bracelets for intuition, wisdom, courage, communication, clarity, and love. So lahat po ng ating bracelets ay meron ng kasamang pouch, instruction leaflet, and extra string. Ayan, meron din tayong mga intention oils and spell jar for prosperity and protection. So, lahat po ng items ay cleansed and intention set na siya specifically to the buyer. So, available to sa Shopee at sa TikTok shop. Link on the description. Thank you so much and happy shopping! Libra, hi! Welcome to Mr. Queen PH. At ito ang inyong weekly reading for September 25, to October 1, 2023. Ayan. So, I hope you are all doing well, strong, and healthy, Libra. So, this is a general reading. Maari kayong makarelate. Maaring hindi. Just take what resonates. And also, thank you so much sa lahat ng sumusuporta dito sa ating channel. Just a reminder, you have the power to create your own reality. sa so gamitin nyo lamang ang reading na ito bilang gabay. Okay, let us see your energy. For this week, Libra. Anong energy ng mga Libra? Five of Pentacles! Hmm. Maaring iba sa inyo may challenges when it comes to your finances. Oo, kasi Five of Pentacles is about your kaperahan. Pwede merong, merong hingi ng tulong sa'yo. Or ikaw yung hingin ng tulong. So, let's see your challenge. What is your challenge? maaring imbalance when it comes to your finances. Uh, this is also a reminder sa'yo na wag masyadong mag-overspend, no? This week. Baka yung uh, magkaroon ng hindi balance na cash flow sa'yo. Mas marami yung lumalabas kesa pumapasok. So, your challenge is the Ten of Swords. Mm. Diba? Maraming iniisip. Uh, I think there are also some people who are trying to to stress you out no may nagpapa-stress sa iyo Pwedeng kaliwat kanan may nagme-message kailangan to kailangan niyan bigyan nyo siya bigyan nyo sila <laughs> ganun mm -mm. So that's that may, might be challenging for you financially Yung iba naman maaring ano, meron kayong you are you are holding on to something na alam mong hindi na mag-work out for you moving forward. Pero you are still holding on to it, no? Can be a relationship or a career na nasa stress ka lang. Mm -mm. It's time to move forward, okay? So, let's see your opportunity. Five of wands. Five of wands energy is competition. Maaring uh, as a uh, as an opportunity for you if ikaw yung tipo na mahilig makipag-compete sa iba. You might have the opportunity to win this. No, na ikaw yung mananalo. Mm -mm. Let's see ano pa. And then, this is your blessing. What is the blessing for Libra? The Knight of Swords. This is communication. This is also about solution to some problems. So, I think, uh, this week, merong mga disagreement, eh, no? Maaring related sa pera. Yung tipong, nagkaron uh, nagkaroon kayo ng ng uh, misunderstanding pagdating sa in-expect ninyo sa isa't isa sa negosyo, sa trabaho. But with the Knight of Swords, kailangan lang talaga na mag-usap kasi pwedeng hindi nyo pinag-uusapan. Uh -uh. Iniiwasan nyo. So it's time to face the situation and kapag the moment na hinarap nyo na yan, uh, you will be able to find solution. Yes. Okay, so let's see naman yung recent past ng Libra. What is the recent past? Seven of Swords, OMG, Libra, merong ano, may nanloko, no? Mm -mm. May deceit, may cheating in the recent past. So, pwede tong sa relationship, pwede rin sa pera, pwedeng may nanghiram sa'yo, tapos nahihirapan ka na na singilin yung taong yon at nagkaroon na ng uh, pag-aaway. What is the present energy? The devil. Oh. Ay okay. <laughs> Nakakaloka Libra. It seems na It might... It might feel challenging for you, no? Kasi maaring... Itong tao na to... Maaring... Yung iba sa inyo nakakatanggap kayo ng ano... Yung mga... Not actually death threats but... Pwedeng... Yung mga ano... Mga masasamang salita from someone. Oo. And pwedeng ano... Uh, cycle na siya. Na paulit ulit uh, Maaring sa relationship. May meron ditong nag-cheat. And imbes na imbes na parang ayusin 'yon or i-work out, mag -sorry. siya pa 'yung nagmamagaling, Ganun. Siya pa 'yung nagmamataas. Mm -mm. So your future is the emperor. Oy, you will rise above this. Mm -mm. Libra, ikaw pa rin ang winner dito. So, kailangan lang makapag-decide ka ng best for you. You are in control of the situation. Take back your power. Okay? Take back your power from these people na sinamanta ang iyong kabutihan at ikaw pa yung pinapalabas na masama or may problema. Mm -mm. So, you will, you will recover from this. Okay? Don't worry. Let's see what else. Heart medicine. Oh, let go of that which does not serve your highest good. See, cutting off connections, people, sa buhay mo na hindi na hindi ka na in alignment, no? Especially yung may kung meron ka lang trust issue sa kanila. Yeah, hindi niyo na sila pinagkakatiwalaan. Shadow work. There are no shadows without light. Time to let go na, Libra the people or the things that you are still holding on to kahit alam mong uh you know mahirap na toxic na let go let's see what else ito yung inyong ano self care action baby steps are still steps and they're better than standing still yes you take action para makuha mo yung goals mo. Mahirap man siya, no? Kasi tinan mo, umuulan dito eh. Pero, if you take action one step at a time, hindi mo minamadali yung sarili mo, makakarating ka rin doon. Kung saan merong liwanag. Okay? So, that is your reading libra. Kung nagustuhan nyo ito, resonate kayo. Mag-comment kayo dyan. Like, share, subscribe. Para lagi kayong updated sa ating mga readings. Thank you so much, Libra. See you again.